Sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos, napakahalaga ng pagkakaisa. Sa kabila ng ating mga pagkakaiba-iba, sa salita, sa pananaw, at sa karanasan, tayo ay tinatawag ng Panginoon na magmahalan, magtulungan, at magbuklod bilang iisang pamilya sa pananampalataya. Ang tunay na pagkakaisa ay nagsisimula sa pagmamahal ng Diyos at umaagos patungo sa bawat isa, upang sa ating pagsasama ay mahayag ang kapayapaan at kaluwalhatian. Higit sa lahat, mag-ibigan kayo ng taos-puso, sapagkat ang pag-ibig ay tumatakip sa maraming kasalanan. 1 Pedro chapter 4 verse 8. Bago tayo manalangin, iwaksi muna natin ang anumang sama ng loob, inggit o alitan na maaaring pumipigil sa atin upang magmahal ng wagas. Ihanda natin ang ating puso na maging bukas sa kapatawaran, pagtanggap at pagmamahalan. Sa ating pananabik, alalahanin natin na sa pagkakaisa ay mas higit na nakikita ang mukha ng Diyos. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong sandali ng katahimikan ng pagninilay. Dala ang pusong puno ng pasasalamat at papuri. Salamat po sa kaloob ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin araw-araw. Sa bawat hininga, sa bawat pagtibok ng aming puso, sa bawat pagbubukang liwayway at paglubog ng araw na nagpapaalala sa amin ng iyong walang hanggan at wagas na pagmamahal. Salamat din sa mga taong iyong inilalagay sa aming landas. Mga magulang, kapatid, kaibigan, kasama sa pamayanan at kapwa mananampalataya, na nagsisilbing biyaya at kaagapay sa paglalakbay na ito. Tunay lagi mong ibinibigay ang mga taong nagiging ilaw at gabay upang higit naming maramdaman na ikaw ang tunay na Diyos ng pag-ibig at ugnayan. Maraming salamat din po, Panginoon, sa kaloob na pagkakaisa, na bagamat madalas ay aming pinapawalang bahala, ay isang napakalaking biyaya mula sa iyo. Ang kaisahan sa pamilya na nagpapatibay sa aming tahanan, ang pagkakaisa sa simbahan na nagpapalago sa aming pananampalataya, at ang pagkakasundo sa aming pamayanan na nagbibigay ng kapayapaan at kaayusan. Sa bawat pagkakataong kami nagtutulungan, nagpapatawaran at nagmamahalan, naroon ang iyong presensya. Salamat sapagkat sa kabila ng aming pagkakaiba-iba ng ugali, pananaw at pinagmulan, palagi mong ipinapaalala na kami ay iisa sa iyong mga mata, magkakapatid na tinubos ng dugo ng iyong anak na si Jesus. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng biyayang ito, amin ding kinikilala na maraming pagkakataon na kami ay nagkukulang. May mga oras na ang aming mga puso ay nagiging matigas at mas inuuna ang sariling kapakanan kaysa sa kabutihan ng nakararami. May mga panahon na nagiging sanhi kami ng alitan, tampuhan at pagkakawatak-watak dahil sa inggit, pride o hindi pagkakaunawaan. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo.
Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataong hindi namin pinahahalagahan ang pagkakaisa na iyong ipinagkakaloob. Linisin mo ang aming puso sa mga bagay na nagiging hadlang upang kami magmahalan ng tunay at magdamayan ng tapat. Diyos na mapagmahal, hinihiling namin ang iyong gabay at patnubay upang mapanatili at mapalago ang pagkakaisa sa aming buhay. Naway ikaw ang maging sentro ng aming ugnayan, sa aming pamilya, sa aming komunidad, sa aming bansa, at higit sa lahat, sa aming pananampalataya. Turuan mo kaming magpakumbaba at magpatawad sa isa't isa, sapagkat batid naming ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagmumula sa sarili naming kakayahan, kundi sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Palambutin mo ang aming puso na madalas ay nagiging bato, at palitan mo ito ng pusong marunong umunawa, magbigay at magtiwala. Panginoon, bigyan mo rin kami ng lakas ng loob na tumindig laban sa mga bagay na sumisira sa pagkakaisa. Tulungan mo kaming huwag maging kasangkapan ng pagkakawatak-watak, kundi maging instrumento ng pagkakasundo. Sa mga oras na kami nakararanas ng hindi pagkakaintindihan, ipaalala mo po sa amin ang halaga ng pakikinig at pagbibigay daan. Sa mga sandaling dumadating ang tukso ng hidwaan, bigyan mo kami ng karunungan na piliin ang kapayapaan kaysa sa galit, at ang pagmamahal kaysa sa puot. At sa bawat pagkakataong may alitan, turuan mo kaming magpakumbaba at lumapit sa isa't isa ng may malasakit at bukas na puso. Hinihiling din po namin, Ama, na basbasan mo ang aming mga pinuno sa aming pamilya, sa simbahan, sa komunidad, at sa bansa. Naway sila'y maging tunay na huwara ng pagkakaisa, hindi naghahasik ng pagkakawatak-watak, kundi nagbubuo ng mga tulay na nag-uugnay sa bawat isa. Bigyan mo sila ng karunungan upang pamunuan ng may katarungan at malasakit, ng tapang upang tumindig sa tama, at ng pusong handang magsekripisyo alang-alang sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat alam naming ang isang pamayanang may pagkakaisa at mas madaling nakakamtan ang kaunlaran, kapayapaan at tunay na kaligayahan. At ngayon, Panginoon, matapos naming ilahad ang lahat ng aming pasasalamat at pagsusumamo, iniaalay namin ang lahat ng ito ng may buong pagtitiwala at papuri sa iyo. Ikaw lamang ang tunay na makapagbibigay ng kaisahan na hindi kayang sirain ng sinumang tao o ng anumang pagsubok. Batid naming ang pagkakaisa ay hindi simpleng kasunduan lamang, kundi isang kaloob na mula sa iyo. Isang biyayang dapat pangalagaan at ipagdiwang araw-araw. Kaya't sa bawat hakbang ng aming buhay, sa bawat desisyon na aming gagawin, at sa bawat relasyon na aming bubuuin, ikaw lamang ang aming tatanganan at pagkakatiwalaan. O Diyos, sa iyo namin iniaalay ang aming mga puso, kaluluwa, naway pagkakaisa na sa aming hinahangad ay maging salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan. Naway makita ng iba sa pamamagitan ng aming samahan ang tunay na liwanag na nagmumula sa iyo. At sa bandang huli, ang lahat ng aming gawain at pagkilos ay magsilbing patotoo ng iyong kabutihan, kaluwalhatian at kapangyarihan. Aming Ama,
tanggapin mo po ang aming buong pusong pasasalamat, ang aming taus-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Sa iyo lamang ang karangalan, kapangyarihan at papuri, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos na walang hanggang pag-ibig, sa mga sandaling ito ay lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat araw na iyong ipinagkakaloob. Sa panibagong pagkakataong makita ang liwanag ng umaga at maranasan ang katahimikan ng gabi. Ang bawat hininga na dumadaloy sa aming katawan ay tanda ng iyong kabutihan at kalinga. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing haligi ng aming pagkatao. Sa mga kaibigan na iyong ipinadala upang kami hindi maglakbay ng mag-isa. At sa pamayanan na nagiging lugar kung saan natutunan namin ang kahulugan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Tunay na ikaw ay tapat at mapagkaloob, at wala ni isang biyaya ang nakalilipas na hindi mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Dakilang Ama, kami rin ay nagpapasalamat sapagkat sa kabila ng iba't ibang katangian at pananaw, ikaw ay naglalapit sa amin upang maging iisang katawan. Sa aming mga pamilya, madalas kaming magkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ngunit dahil sa iyong biyaya, natutunan naming magpatawad at muling bumuo ng pagkakaunawaan. Sa aming simbahan, salamat sapagkat ginagabayan mo kami upang makita na hindi kami magkakahiwalay, na individual, kundi bahagi ng iisang katawang espiritual na ikaw ang ulo. Sa aming komunidad at bansa, bagamat may iba't ibang pinagmulan, ideolohiya at paniniwala, naroroon pa rin ang pagkakataong magbuklod upang isulong ang kapayapaan at kaunlaran. O Diyos, salamat sapagkat sa bawat piraso ng pagkakaisa ay nakikita namin ang iyong mukha at nararamdaman ang iyong pagyakap. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng biyayang ito, hindi rin namin maitatanggi na madalas ay nagkukulang kami. May mga oras na mas inuuna ang sarili kaysa sa kapakanan ng nakararami. May mga pagkakataon na kami mismo ang nagiging sanhi ng alitan, ng hindi pagkakaintindihan at ng pagkakawatak-watak. Kaya't sa mga oras na ito, buong kababaang loob naming itinataas ang aming pagsusumamo sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa anumang puot, yabang o makasariling damdamin na nagiging hadlang sa pagkakaisa. Turuan mo kaming magpakumbaba upang sa halip na makipagtalo, piliin naming unawain, at sa halip na magtanim ng sama ng loob, piliin naming magpatawad. Panginoon, ipinagdarasal din namin na palakasin mo ang aming kakayahan upang maging mga tagapaghatid ng kapayapaan at pagkakasundo. Naway maging kasangkapan kami ng iyong espiritu upang sa mga lugar na may alitan ay maghari ang katahimikan, at sa mga pusong sugatan na dumaloy ang pagpapatawad. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita na mas mahalaga ang pagkakaunawaan kaysa sa pagtatalo. Mas makapangyarihan ang pag-ibig kaysa sa puot, at mas makabuluhan ang pagkakaisa kaysa sa pagkakahiwa-hiwalay. Turuan mo kami, O Diyos, na sa aming pamilya, trabaho, simbahan at bansa ay maging huwaran ng pakikipagkapwa,
handang makinig, umunawa at magbigay. Amang banal, itinataas din po namin ang aming mga pinuno mula sa aming mga tahanan hanggang sa pamahalaan. Naway sila'y gabayan mo upang mamuno ng may malasakit at katarungan. Hindi naghahasik ng pagkakawatak-watak, kundi nagbubuklod ng bawat isa. Ipagkaloob mo po sa kanila ang puso ng isang tunay na lingkod, handang mag-alay ng sarili para sa kapakanan ng lahat, sapagkat batid namin ang tunay na pamumuno ay hindi para sa pansariling interes, kundi para sa pagkakaisa at kabutihan ng nakararami. Tulungan mo rin kami, ang aming mga mamamayan, na maging masunurin sa tama, kritikal ngunit makatarungan, at higit sa lahat, mapayapa at bukas sa pakikipag-ugnayan. At ngayon, Panginoon, matapos naming mailahad ang aming pasasalamat at pagsusumamo, buong tiwala naming iniaalay sa iyo ang lahat ng aming adhikain. Ikaw lamang ang tanging makapagbibigay ng pagkakaisa na hindi kayang wasakin ng anumang suliranin. Batid naming ang pagkakaisa ay hindi lamang bunga ng aming sariling pagsisikap, kundi isang biyayang nagmumula sa iyo. Kaya't sa bawat hakbang na aming tatahakin, ikaw ang aming pagkakatiwalaan at ikaw ang aming ilaw. Naway maging sentro ka sa lahat ng aming ugnayan, sa bawat pamilya, sa simbahan, sa trabaho, at sa lipunan. O Diyos, sa iyo namin iniaalay ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Naway sa pamamagitan ng pagkakaisa ng iyong ipinagkakaloob, makita ng buong mundo na ikaw ay Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Naway ang aming pagkakaisa ay maging salamin ng iyong walang hanggang kabutihan at magsilbing patutuo ng iyong kadakilaan. Bawat pagkakataon na kami nagmamahalan at nagtutulungan, naway makita ng iba ang iyong presensya at madama nila ang iyong biyaya. Aming Ama, tanggapin mo ang aming buong pusong pasasalamat, ang aming mga taos-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng kaluwalhatian, kapangyarihan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at mapagmahal, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong oras ng katahimikan at pagbubulay. Dala ang pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Salamat po sa kaloob ng buhay na aming tinatamasa araw-araw, sa hangin na aming nilalanghap, sa lakas na bumabangon sa amin tuwing umaga, at sa liwanag ng araw na nagsisilbing paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat din po sa aming mga pamilya na iyong ibinibigay upang maging kasama namin sa paglalakbay. Sila ang unang guro ng pagmamahal at sakripisyo, at sa kanilang presensya ay higit naming nakikita ang iyong kabutihan. Higit sa lahat, Panginoon, salamat po sa pagkakaisa na iyong ipinadama sa amin sa kabila ng aming mga pagkakaiba. Isang kaloob na nagiging daan upang kami ay magdamayan, magmahalan at magkaisa sa isang layunin, at ang iyong mapagbigay luwalhati ay para lamang sa iyo. Maraming salamat din, Panginoon, sa pagkakataong kami nagtitipon bilang magkakapatid sa pananampalataya, sa aming pamilya at sa aming pamayanan. Salamat sa mga araw na kami nagtutulungan, nagtitiis at nagbabahaginan ng pasanin. Sa bawat ngiti
sa bawat tulong at sa bawat kamay na nakahandang umalalay, naroroon ka. At ipinapadama mo na ang pagkakaisa ay biyayang nagmumula sa iyo. Hindi namin ito kayang likhain sa sarili naming kakayahan, kundi ito'y bunga ng iyong habag at paggabay. Kaya't kami lubos na nagpapasalamat, O Diyos, sa lahat ng ito. Ngunit Ama, sa kabila ng biyaya ng pagkakaisa, kinikilala namin na kami ay madalas na nagkukulang. Marami sa amin ang naaakit ng sariling interes at may mga oras na inuuna ang pansariling hangarin kaysa sa ikabubuti ng nakararami. May mga sandali rin na nagiging dahilan kami ng hidwaan, tampuhan at pagkakawatak-watak dahil sa inggit, pride at kakulangan ng pangunawa. Kaya't buong kababaang loob kaming humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa mga oras na pinapabayaan naming lumamig ang aming pagmamahalan at sa mga sandaling naging sarado ang aming puso sa pangangailangan ng aming kapwa. Linisin mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng damdaming nagiging hadlang sa pagkakaisa, galit, sama ng loob, yabang at pagkamakasarili. Panginoon naming mapagpala, dalangin naming ang iyong paggabay at pag-akay sa bawat isa upang tunay naming maisabuhay ang pagkakaisa. Turuan mo kaming makinig at umunawa, hindi lamang magsalita. Turuan mo kaming magpakumbaba at magbigay, hindi lamang maghanap ng aming makakamtan. Turuan mo kaming magpatawad at magbukas ng puso, hindi lamang magtanim ng sama ng loob. Alam naming ang pagkakaisa ay hindi bunga ng salita lamang, kundi ng gawa, pagsasabuhay ng iyong kalooban. Kaya't hinihiling namin na ikaw ang maging sentro ng aming samahan sa pamilya, sa simbahan, sa aming mga kaibigan at sa pamayanan. Hinihiling din po namin, Ama, na ikaw ang gumabay sa mga pinuno ng aming tahanan, ng aming bayan at ng aming pamayanan. Bigyan mo sila ng karunungan at puso na naghahangad ng kabutihan para sa lahat. Naway hindi sila maging sanhi ng pagkakawatak-watak, kundi maging tunay na huwaran ng pagkakaisa. Palakasin mo po sila sa oras ng tukso, patatagin sa oras ng kahirapan, at ipaalala sa kanila na ang kanilang tungkulin ay maglingkod at hindi maghari. Naway sa kanilang pamumuno, makita namin ang larawan ng iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na nagbubuklod at hindi naghihiwalay. O Diyos, sa oras na ito, inihahayag din namin ang aming kabuuang pagtitiwala sa iyo. Naniniwala kami na sa kabila ng aming mga kahinaan, ang iyong espiritu ang magpapanatili ng kaisahan sa aming mga puso. Batid naming hindi laging madali ang magkaisa, maraming pagsubok, maraming tukso, at maraming bagay ang naghahati-hati sa amin. Ngunit alam naming walang imposible kung ikaw ang aming magiging lakas. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming buong pag-asa, sapagkat ikaw ang tunay na bukal ng pagkakaisa. Ikaw ang aliw at ilaw na nagtuturo ng tamang landas, ang haligi na nagpapalakas sa amin, at ang tagapamagitan na nagbubuklod sa lahat ng puso. Panginoon, sa bandang huli, nais naming ang aming pagkakaisa ay maging sanhi at salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway makita ng mga tao sa aming samahan ang tunay na larawan ng iyong presensya. Isang komunidad na nagmamahalan, nagdadamayan at nagkakaisa sa iisang layunin. Huwag mo pong hayaang kami maging kasangkapan ng pagkakawatak-watak.
kundi maging instrumento ng pagkakasundo, pag-ibig at pagkakaunawaan. Sa bawat galaw ng aming buhay, sa bawat desisyong aming gagawin, at sa bawat ugnayang aming bubuuin, ikaw lamang ang maging sentro at batayan. Aming Ama, tanggapin mo po ang lahat ng aming pasasalamat, ang aming taus-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Naway ang pagkakaisa na aming ninanais ay manatili sa aming puso at maging gabay ng aming mga hakbang. Sa iyo po ang karangalan, ang kapurihan at ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa pagtatapos ng araw na ito, dala natin ang pagod ng katawan at bigat ng isipan. Subalit, dala rin natin ang pag-asa na sa piling ng Panginoon ay mayroong kapahingahan at bagong kalakasan. Ang gabi ay hindi lamang panahon ng pagtulog, kundi pagkakataon upang muli nating isuko ang lahat sa Diyos, ang ating mga tagumpay, kabiguan at pangamba, at sa muling magtiwala na Siya ang magbibigay ng lakas para sa panibagong bukas. Sabi sa kanyang salita sa Awit chapter 46 verse 1, ang Diyos ang ating kandungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Kapatid, bago tayo manalangin, huminto muna tayo at huminga ng malalim. Iwaksin natin ang lahat ng gumugulo sa ating isipan at buksan ang ating puso upang tanggapin ang kapayapaan na tanging mula sa Diyos. Ihanda natin ang ating sarili sa Kanya at magtiwala, sapagkat Siya ang tunay na bukal ng kalakasan at katiwasayan sa ating buhay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal at puno ng kabutihan, sa gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong handang magpugay at magpuri. Bago ko tuluyang ipikit ang aking mga mata upang magpahinga, nais ko munang dumulog sa iyong trono ng biyaya at pasalamatan ka sa lahat ng kabutihan mong hindi masukat. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Sa bawat oras na dumaan, nakita ko ang iyong kamay na gumagabay at nagtuturo ng tamang landas. Salamat sa hininga ng buhay na muling lumukob sa aking katawan, umaga hanggang gabi, at sa lakas na nagbigay sa akin ng kakayahan upang harapin ang bawat gawain at hamon. Salamat din sa mga simpleng bagay na sumikat ng araw na nagpapaalala ng iyong liwanag, sa hangin na nagbibigay sariwa ng pag-asa, sa pagkain na nagsustento sa aking katawan, at sa mga taong nagbigay ng aliw, aruga at suporta. At sa bawat sa mga ito ay tanda ng iyong pagkalinga, at hindi ko maitatangging lahat ng aking tinamo ay mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Sa bawat pintig ng aking puso ay sumisigaw ang pasasalamat, sapagkat kung wala ang iyong presensya ay wala ring saysay ang lahat ng aking ginagawa. Subalit higit pa sa mga biyayang nakikita ng aking mga mata, ako'y nagpapasalamat din sa mga bagay na hindi ko agad nauunawaan. Maraming pagkakataon na ako'y naguguluhan, nabigo o natisod. Ngunit
doon ko rin nasaksihan kung paanong ang iyong kamay ang bumuhat sa akin. Ang mga pagkukulang ko ay hindi laging hadlang upang ipadama mo iyong pagmamahal. Ang mga oras ng aking kahinaan ay nagmistulang daan upang maunawaan ko na ang tunay na lakas ay nagmumula sa iyo. Kaya't sa bawat kabiguan, ako'y nagpapasalamat sapagkat ito'y nagturo sa akin na higit kang kaibigan sa lahat ng sandali. Sa bawat pagluha at pagsubok, nakita ko ang iyong katapatan. Sa bawat pait at natutunan kong ang iyong pag-ibig ay higit na matamis. Sa lahat ng ito, Ama, walang katumbas ang aking pasasalamat, sapagkat ikaw ang tanging dahilan kung bakit ako patuloy na lumalaban sa buhay. Ngunit Ama, ngayong gabi, ako'y dumudulog na may kasamang pagsusumamo. Habang lumulubog ang araw at lumalapit ang katahimikan ng gabi, dama ko ang bigat ng aking katawan at kaluluwa. Nais kong humingi ng dagdag na kalakasan mula sa iyo. Lakas na higit sa pisikal na kakayahan, hindi lakas ng loob at tibay ng pananampalataya. Panginoon, maraming bagay ang aking kinakaharap na minsan ay nakakaubos ng sigla. Mga alalahanin tungkol sa aking kinabukasan, mga pasanin na tila mabigat buhatin, at mga hamon na walang kasiguraduhan ng malalampasan. Ngunit alam ko, O Diyos, na ikaw lamang ang makakapuno ng aking kakulangan. Tipuin mo ang aking puso upang magpatuloy akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang kabuuan ng iyong mga plano. Palakasin mo ang aking diwa upang manatili akong matatag kahit nakakapagod at masakit ang laban. At higit sa lahat, bigyan mo ako ng kapayapaang nagmumula lamang sa iyo, upang sa aking pagtulog ngayong gabi ay maging mahimbing ang aking pahinga, na may katiyakang bukas ay may bagong lakas at bagong pag-asa. Hindi lamang para sa aking sarili ang aking panalangin, kundi para rin sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Panginoon, ikaw ang nakakaalam ng kanilang kalagayan, ang kanilang mga pinagdaraanan at ang kanilang mga kahinaan at ang kanilang mga pangarap. Naway ikaw ang maging kalakasan nila sa oras ng panghihina, ang kanilang tanggulan sa oras ng panganib at ang kanilang gabay sa oras ng pagkalito. Pagpalain mo ang kanilang pagtulog ngayong gabi at bigyan mo sila ng kapahingahan sa kanilang mga puso. Huwag mong hayaang sila'y madaig ng pag-aalala o takot, kundi punuin mo sila ng katiyakan ng iyong pagmamahal ay sapat at walang hanggan. At kung bukas ay harapin nila ang mga bagong pagsubok, naway maramdaman nila na hindi sila kailanman nag-iisa, sapagkat ikaw ay laging nasa kanilang tabi. Panginoon, iniaamin kong ako'y marupok at madaling panghinaan ng loob. May mga oras na ako'y nagdududa, nagiging matamlay at nakakalimot na sa iyong mga pangako. Ngunit ngayong gabi, sa katahimikan ng aking pananalangin, nais kong ipahayag ang aking buong pagtitiwala sa iyo. Ikaw ang bukal ng aking lakas, ang ilaw sa aking gabi, at ang tanglaw na gumagabay sa aking landas. Kahit ako'y madalas matisod,
Ikaw ay laging handang bumuhat at umalalay. Sa iyong mga kamay, ako'y ligtas. Sa iyong mga salita, ako'y may kapayapaan. At sa iyong presensya, ako'y may katiyakan. Kaya't sa kabila ng lahat ng takot at pangamba, pinipili kong magtiwala, hindi man malinaw ang lahat ng bagay ngayon. Tiyak kong ikaw ay may magandang plano at hindi mo ako pababayaan. Sa pagtitiwalang ito, O Diyos, ako'y nagpupuri at nag-aalay ng papuri sa iyo. Ikaw ang aking kublihan laban sa unos, ang aking lakas sa oras ng kahinaan, at ang aking pag-asa sa oras ng lahat ng panahon. Walang makakapantay sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang Diyos na tapat magpakailanman. Sa bawat pagising ko, naway magsilbing paalala ang bawat umaga na ikaw ang nagbibigay bagong simula at panibagong lakas. At sa bawat gabi bago matulog, naway manatili ang pasasalamat sa aking puso dahil sa iyong walang humpay na pagkalinga. Hinihiling ko na patuloy mo akong hubugin upang maging mas matatag na anak mo, hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kahinaan. Kaya ngayong gabi, Amang Banal, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking pagod, lahat ng aking iniisip at lahat ng aking pangarap. Ikaw nawa ang magbigay saysay sa aking pagtulog, at ikaw din ang magpuno ng lakas para sa bukas. Hayaang ang bawat tibok ng aking puso ay magbuwis sa iyo, at ang bawat hininga ko ay magpatotoo sa iyong katapatan. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat, ang aking sarili, ang aking pamilya, at ang aking kinabukasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aking sandigan at ang aking kalakasan, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at mapagmahal, ngayong gabi, bago ako pumikit at hayaan ang aking katawan na magpahinga, ako'y dumudulog sa iyo na may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat po, Panginoon, sa bawat oras na ako'y inyong iningatan, sa buong maghapon, sa lahat ng hirap at gawain, sa bawat pakikipagsapalaran at pakikisalamuha, hindi ninyo ako pinabayaan. Salamat sa lahat ng dumaloy sa aking mga kamay upang ako'y makapagtrabaho, sa tibay ng loob upang harapin ang mga alon ng pagsubok, at sa mga karunungan upang gumawa ng mga pasang makakabuti, hindi lamang para sa akin, kundi pati na rin sa mga taong nasa aking paligid. Salamat din sa mga sandaling ako'y napagod, sapagkat doon ko nadama ang halaga ng iyong kalinga. At sa mga pagkakataong ako'y nahirapan, doon ko nakita ang lawak ng iyong pag-ibig na hindi nagsasawa. Tunay nga, Ama, na kung wala ka ay wala akong kakayahan. Ang lahat ng aking tinatamasa at nalalampasan ay pawang biyaya mo, at ang aking buhay ay malinaw na patunay ng iyong habag at kagandahang loob. Ngunit sa kabila ng aking pasasalamat, Panginoon, naririto rin ako upang humingi ng dagdag na kalakasan mula sa iyo. Maraming pagkakataon na ang aking katawan ay nanghihina, ang aking isipan ay napupuno ng pangamba, at ang aking puso ay tila nabibigatan sa mga suliranin. At sa mga oras na iyon, ako'y nadarama ng pagkakabalisa,
at minsan ay pagnanais na sumuko. Kaya't ako'y lumalapit sa iyo at naninikluhod. Buhusan mo po ako ng bagong lakas na hindi nagmumula sa laman, kundi sa espiritu. Puspusin mo ako ng kapayapaan upang mapawi ang lahat ng agam-agam at alisin mo ang bigat ng mga alalahanin. Huwag mo pong hayaang madaig ako ng panghihina ng loob o ng kapangyarihan ng mga tukso. Palakasin mo ako hindi lamang upang magtagumpay sa mga gawain, kundi upang mapanatiling matatag ang aking pananampalataya. Kahit na ang mundo ay puno ng unos at dilim, gawin mong matibay ang aking damdamin upang sa oras ng pagsubok ay hindi ako mangamba, kundi buong tapang na magsasabing kasama ko ang Diyos, kaya't ako'y ligtas. O Diyos, hinihiling ko rin ang iyong paggabay sa aking pagtulog ngayong gabi. Naway ang bawat sandali ng aking pamamahinga ay maging pagkakataon upang mapuno muli ang aking lakas na naubos sa buong maghapon. Ipuin mo ang aking kaluluwa at katawan. Pagalingin mo anumang sakit at punuin mo ng alim ang bawat sugat ng aking damdamin. Bantayan mo rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Iligtas mo sila sa anumang panganib at ipadama mo sa kanila ang katiyakan ng iyong presensya. Panginoon, alam ko na maraming panganib ang nagkukubli sa dilim. Ngunit higit kong alam na ang iyong liwanag ay walang hanggan at ang iyong kamay ay kailanman hindi mapuputol sa pagbabantay. Sa iyo ko isinusuko ang lahat, ang aking mga plano, pangarap at maging ang aking mga takot, sapagkat alam kong mas makapangyarihan ka kaysa sa lahat ng bagay. At ngayon, Panginoon, matapos ko ipahayag ang aking pasasalamat at mga pagsusumamo, ako'y nananatiling nakatayo sa paligid ng pagtitiwala at papuri sa iyong trono. Ikaw ang bukal ng aking kalakasan, ang tanggulan sa oras ng panghihina at ang aking kakayahan sa oras ng aking kalungkutan. Sapagkat alam kong ang iyong mga plano ay higit pa sa aking inaakala at ang iyong mga kalooban ay palaging mabuti. Sa iyo ko rin iniaalay ang lahat ng aking kakayahan at pagsisikap, sapagkat batid ko ang lahat ng aking tagumpay ay nag-uugat sa iyong pagpapala. Sa bawat pintig ng aking puso ay nais kong magbigay ng papuri, at sa bawat hininga ay naway maging awit ng pagpupuri ang aking buhay. Ama, salamat sapagkat ikaw ay Diyos na hindi nagkukulang at hindi nagbabago. Salamat sapagkat sa kabila ng aking kahinaan, ikaw ang aking lakas. Sa kabila ng aking takot, ikaw ang aking kapanatagan. At sa kabila ng aking mga pagkukulang, ikaw ang aking tagapagligtas. Sa iyo lamang ako kakapit, sa iyo lamang ako aasa, at sa iyo lamang ako mananahan. At sa pagdulog kong ito sa gabi, naway ang aking pagtulog ay maging simula ng panibagong bukas na puno ng pag-asa, lakas at kaluwalhatian para sa iyong pangalan. Amen. Amang makapangyarihan at mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito ay muli akong lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa buong maghapon na aking nalampasan. Sa bawat hininga
sa mga taong aking nakasama at sa mga pagkakataong aking naranasan. Tunay na hindi ko kakayanin bawat yugto ng araw na ito kung hindi dahil sa iyong patnubay at paggabay. Salamat sa kalakasan ng katawan na bagamat nakapagod ay patuloy pa rin nakatindig. Salamat sa tibay ng kalooban na nagbigay sa akin ng kakayahang harapin ang mga hamon at hindi bumitaw sa gitna ng kahirapan. Salamat sa mga pagpapalang, hayag at maging sa mga biyayang nakatago na tanging ikaw lamang ang nakakaalam. At ang lahat ng ito ay patunay ng iyong kabutihan ay hindi kumukupas at ang iyong awa ay hindi nagmamaliw. Sa gitna ng pagod at pagsubok, nariyan ka upang magbigay ng ginhawa. At sa bawat pagkakataon, ako'y naluha. Ikaw ang unang nagpunas ng aking mga patak ng panghihinayang. Ngunit Ama, iniaamin ko na sa kabila ng lahat ng ito, may mga oras ng aking lakas ay nauubos at ang aking isipan ay naliligaw. Kaya't ngayong gabi sa iyong harapan, ako ay naninikluhod at sumasamo. Bigyan mo ako ng panibagong kalakasan, hindi lamang sa aking katawan, kundi higit sa lahat sa aking kaluluwa. Hipuin mo ang aking puso upang ito'y maging matatag sa kabila ng mga unos na maaaring dumating. Alisin mo ang anumang takot na nagpapahina sa akin at palitan ito ng tapang na nagmumula sa iyong espiritu. Panginoon, ikaw ang bukal ng lahat ng lakas at ikaw lamang ang makapagbibigay ng katiyakan na sa bawat pagsubok ay may tagumpay na nakalaan. Sa mga oras na ako'y natutuksong sumuko, naway maging malinaw sa akin na ikaw ay laging nasa aking tabi, handang umaalalay at kumakalinga. Huwag mong hayaang ang aking mga pangarap ay madurog ng mga balakid. Pagkos ay gawin mong pagkakataon ang bawat hadlang upang ako'y higit na maging matibay at mapagpakumbaba. Diyos na maawain, ako'y nananabik sa iyong paggabay. Sa bawat paglalakbay ko bukas, naway dala ko ang tapang na nagmumula sa iyo. At ngayon, Ama, matapos kong ipahayag ang lahat ng aking hinaing, ako'y nagpupuri at nagtitiwala na ikaw ay tapat at hindi kailanman magpapabaya. Ang aking buong pagkatao ay niaalay ko sa iyo, sapagkat alam kong sa iyong mga kamay ay may katiyakan. At ang bawat pintig ng aking puso, ang bawat paghinga ng aking katawan, at ang bawat damdamin ng aking kaluluwa ay iyong pag-aari. Sa iyo ako kumakapit at sa iyo ako lumalaban, sapagkat wala akong ibang sandigan kundi ang iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyong piling, natatagpuan ko ang tunay na kapahingahan. At sa iyong mga salita, nararanasan ko ang kapangyarihang bumubuhay. Kaya ngayong gabi, bago ako pumikit at hayaang ang aking katawan ay magpahinga, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Ang bukas ay hindi ko hawak, ngunit sa iyo ito malinaw at tiyak. Ang aking mga pangarap at layunin ay hindi ko tiyak kung matutupad. Ngunit sa iyo ako umaasa, sapagkat alam kong ang iyong mga plano ay higit na dakila kaysa sa aking iniisip. At sa lahat ng ito, O Diyos, ako'y nagpupuri at sumasamba, sapagkat ikaw ang aking lakas.
Ikaw ang aking pag-asa at Ikaw ang aking buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Higit sa lahat, mag-ibigan kayo ng taos-puso, sapagkat ang pag-ibig ay tumatakip sa maraming kasalanan. 1 Pedro chapter 4 verse 8. Bago tayo manalangin, iwaksi muna natin ang anumang sama ng loob, inggit o alitan na maaaring pumipigil sa atin upang magmahal ng wagas. Ihanda natin ang ating puso na maging bukas sa kapatawaran, pagtanggap at pagmamahalan. Sa ating pananabik, alalahanin natin na sa pagkakaisa ay mas higit na nakikita ang mukha ng Diyos. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong sandali ng katahimikan ng pagninilay. Dala ang pusong puno ng pasasalamat at papuri. Salamat po sa kaloob ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin araw-araw. Sa bawat hininga, sa bawat pagtibok ng aming puso, sa bawat pagbubukang liwayway at paglubog ng araw na nagpapaalala sa amin ng iyong walang hanggan at wagas na pagmamahal. Salamat din sa mga taong iyong inilalagay sa aming landas. Mga magulang, kapatid, kaibigan, kasama sa pamayanan at kapwa mananampalataya, na nagsisilbing biyaya at kaagapay sa paglalakbay na ito. Tunay lagi mong ibinibigay ang mga taong nagiging ilaw at gabay upang higit naming maramdaman na ikaw ang tunay na Diyos ng pag-ibig at ugnayan. Maraming salamat din po, Panginoon, sa kaloob na pagkakaisa, na bagamat madalas ay aming pinapawalang bahala, ay isang napakalaking biyaya mula sa iyo. Ang kaisahan sa pamilya na nagpapatibay sa aming tahanan, ang pagkakaisa sa simbahan na nagpapalago sa aming pananampalataya, at ang pagkakasundo sa aming pamayanan na nagbibigay ng kapayapaan at kaayusan. Sa bawat pagkakataong kami nagtutulungan, nagpapatawaran at nagmamahalan, naroon ang iyong presensya. Salamat sapagkat sa kabila ng aming pagkakaiba-iba ng ugali, pananaw at pinagmulan, palagi mong ipinapaalala na kami ay iisa sa iyong mga mata, magkakapatid na tinubos ng dugo ng iyong anak na si Jesus. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng biyayang ito, amin ding kinikilala na maraming pagkakataon na kami ay nagkukulang. May mga oras na ang aming mga puso ay nagiging matigas at mas inuuna ang sariling kapakanan kaysa sa kabutihan ng nakararami. May mga panahon na nagiging sanhi kami ng alitan, tampuhan at pagkakawatak-watak dahil sa inggit, pride o hindi pagkakaunawaan. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataong hindi namin pinahahalagahan ang pagkakaisa na iyong ipinagkakaloob. Linisin mo ang aming puso sa mga bagay na nagiging hadlang upang kami magmahalan ng tunay at magdamayan ng tapat. Diyos na mapagmahal, hinihiling namin ang iyong gabay at patnubay
upang mapanatili at mapalago ang pagkakaisa sa aming buhay. Naway ikaw ang maging sentro ng aming ugnayan, sa aming pamilya, sa aming komunidad, sa aming bansa, at higit sa lahat, sa aming pananampalataya. Turuan mo kaming magpakumbaba at magpatawad sa isa't isa, sapagkat batid naming ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagmumula sa sarili naming kakayahan, kundi sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Palambutin mo ang aming puso na madalas ay nagiging bato, at palitan mo ito ng pusong marunong umunawa, magbigay at magtiwala. Panginoon, bigyan mo rin kami ng lakas ng loob na tumindig laban sa mga bagay na sumisira sa pagkakaisa. Tulungan mo kaming huwag maging kasangkapan ng pagkakawatak-watak, kundi maging instrumento ng pagkakasundo. Sa mga oras na kami nakararanas ng hindi pagkakaintindihan, ipaalala mo po sa amin ang halaga ng pakikinig at pagbibigay daan. Sa mga sandaling dumadating ang tukso ng hidwaan, bigyan mo kami ng karunungan na piliin ang kapayapaan kaysa sa galit, at ang pagmamahal kaysa sa puot. At sa bawat pagkakataong may alitan, turuan mo kaming magpakumbaba at lumapit sa isa't isa ng may malasakit at bukas na puso. Hinihiling din po namin, Ama, na basbasan mo ang aming mga pinuno sa aming pamilya, sa simbahan, sa komunidad, at sa bansa. Naway sila'y maging tunay na huwara ng pagkakaisa, hindi naghahasik ng pagkakawatak-watak, kundi nagbubuo ng mga tulay na nag-uugnay sa bawat isa. Bigyan mo sila ng karunungan upang pamunuan ng may katarungan at malasakit, ng tapang upang tumindig sa tama, at ng pusong handang magsekripisyo alang-alang sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat alam naming ang isang pamayanang may pagkakaisa at mas madaling nakakamtan ang kaunlaran, kapayapaan at tunay na kaligayahan. At ngayon, Panginoon, matapos naming ilahad ang lahat ng aming pasasalamat at pagsusumamo, iniaalay namin ang lahat ng ito ng may buong pagtitiwala at papuri sa iyo. Ikaw lamang ang tunay na makapagbibigay ng kaisahan na hindi kayang sirain ng sinumang tao o ng anumang pagsubok. Batid naming ang pagkakaisa ay hindi simpleng kasunduan lamang, kundi isang kaloob na mula sa iyo. Isang biyayang dapat pangalagaan at ipagdiwang araw-araw. Kaya't sa bawat hakbang ng aming buhay, sa bawat desisyon na aming gagawin, at sa bawat relasyon na aming bubuuin, ikaw lamang ang aming tatanganan at pagkakatiwalaan. O Diyos, sa iyo namin iniaalay ang aming mga puso, kaluluwa, naway pagkakaisa na sa aming hinahangad ay maging salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan. Naway makita ng iba sa pamamagitan ng aming samahan ang tunay na liwanag na nagmumula sa iyo. At sa bandang huli, ang lahat ng aming gawain at pagkilos ay magsilbing patotoo ng iyong kabutihan, kaluwalhatian at kapangyarihan. Aming Ama, tanggapin mo po ang aming buong pusong pasasalamat, ang aming taos-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Sa iyo lamang ang karangalan, kapangyarihan at papuri, ngayon at magpakailanman. Amen. Abang makapangyarihan at Diyos na walang hanggang pag-ibig, sa mga sandaling ito,
ay lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat araw na iyong ipinagkakaloob. Sa panibagong pagkakataong makita ang liwanag ng umaga at maranasan ang katahimikan ng gabi. Ang bawat hininga na dumadaloy sa aming katawan ay tanda ng iyong kabutihan at kalinga. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing haligi ng aming pagkatao. Sa mga kaibigan na iyong ipinadala upang kami hindi maglakbay ng mag-isa. At sa pamayanan na nagiging lugar kung saan natutunan namin ang kahulugan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Tunay na ikaw ay tapat at mapagkaloob, at wala ni isang biyaya ang nakalilipas na hindi mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Dakilang Ama, kami rin ay nagpapasalamat sapagkat sa kabila ng iba't ibang katangian at pananaw, ikaw ay naglalapit sa amin upang maging iisang katawan. Sa aming mga pamilya, madalas kaming magkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ngunit dahil sa iyong biyaya, natutunan naming magpatawad at muling bumuo ng pagkakaunawaan. Sa aming simbahan, salamat sapagkat ginagabayan mo kami upang makita na hindi kami magkakahiwalay, na individual, kundi bahagi ng iisang katawang espiritual na ikaw ang ulo. Sa aming komunidad at bansa, bagamat may iba't ibang pinagmulan, ideolohiya at paniniwala, naroroon pa rin ang pagkakataong magbuklod upang isulong ang kapayapaan at kaunlaran. O Diyos, salamat sapagkat sa bawat piraso ng pagkakaisa ay nakikita namin ang iyong mukha at nararamdaman ang iyong pagyakap. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng biyayang ito, hindi rin namin maitatanggi na madalas ay nagkukulang kami. May mga oras na mas inuuna ang sarili kaysa sa kapakanan ng nakararami. May mga pagkakataon na kami mismo ang nagiging sanhi ng alitan, ng hindi pagkakaintindihan at ng pagkakawatak-watak. Kaya't sa mga oras na ito, buong kababaang loob naming itinataas ang aming pagsusumamo sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa anumang puot, yabang o makasariling damdamin na nagiging hadlang sa pagkakaisa. Turuan mo kaming magpakumbaba upang sa halip na makipagtalo, piliin naming unawain, at sa halip na magtanim ng sama ng loob, piliin naming magpatawad. Panginoon, ipinagdarasal din namin na palakasin mo ang aming kakayahan upang maging mga tagapaghatid ng kapayapaan at pagkakasundo. Naway maging kasangkapan kami ng iyong espiritu upang sa mga lugar na may alitan ay maghari ang katahimikan, at sa mga pusong sugatan na dumaloy ang pagpapatawad. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita na mas mahalaga ang pagkakaunawaan kaysa sa pagtatalo. Mas makapangyarihan ang pag-ibig kaysa sa puot, at mas makabuluhan ang pagkakaisa kaysa sa pagkakahiwa-hiwalay. Turuan mo kami, O Diyos, na sa aming pamilya, trabaho, simbahan at bansa ay maging huwaran ng pakikipagkapwa, handang makinig, umunawa at magbigay. Amang Banal, itinataas din po namin ang aming mga pinuno mula sa aming mga tahanan hanggang sa pamahalaan. Naway sila'y gabayan mo upang mamuno ng may malasakit at katarungan, hindi naghahasik ng pagkakawatak-watak, kundi nagbubuklod ng bawat isa.
ipagkaloob mo po sa kanila ang puso ng isang tunay na lingkod, handang mag-alay ng sarili para sa kapakanan ng lahat, sapagkat batid namin ang tunay na pamumuno ay hindi para sa pansariling interes, kundi para sa pagkakaisa at kabutihan ng nakararami. Tulungan mo rin kami, ang aming mga mamamayan, na maging masunurin sa tama, kritikal ngunit makatarungan, at higit sa lahat, mapayapa at bukas sa pakikipag-ugnayan. At ngayon, Panginoon, matapos naming mailahad ang aming pasasalamat at pagsusumamo, buong tiwala naming iniaalay sa iyo ang lahat ng aming adhikain. Ikaw lamang ang tanging makapagbibigay ng pagkakaisa na hindi kayang wasakin ng anumang suliranin. Batid naming ang pagkakaisa ay hindi lamang bunga ng aming sariling pagsisikap, kundi isang biyayang nagmumula sa iyo. Kaya't sa bawat hakbang na aming tatahakin, ikaw ang aming pagkakatiwalaan at ikaw ang aming ilaw. Naway maging sentro ka sa lahat ng aming ugnayan, sa bawat pamilya, sa simbahan, sa trabaho, at sa lipunan. O Diyos, sa iyo namin iniaalay ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Naway sa pamamagitan ng pagkakaisa ng iyong ipinagkakaloob, makita ng buong mundo na ikaw ay Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Naway ang aming pagkakaisa ay maging salamin ng iyong walang hanggang kabutihan at magsilbing patotoo ng iyong kadakilaan. Bawat pagkakataon na kami nagmamahalan at nagtutulungan, naway makita ng iba ang iyong presensya at madama nila ang iyong biyaya. Aming Ama, tanggapin mo ang aming buong pusong pasasalamat, ang aming mga taos-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng kaluwalhatian, kapangyarihan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at mapagmahal, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong oras ng katahimikan at pagbubulay. Dala ang pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Salamat po sa kaloob ng buhay na aming tinatamasa araw-araw, sa hangin na aming nilalanghap, sa lakas na bumabangon sa amin tuwing umaga, at sa liwanag ng araw na nagsisilbing paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat din po sa aming mga pamilya na iyong ibinibigay upang maging kasama namin sa paglalakbay. Sila ang unang guro ng pagmamahal at sakripisyo, at sa kanilang presensya ay higit naming nakikita ang iyong kabutihan. Higit sa lahat, Panginoon, salamat po sa pagkakaisa na iyong ipinadama sa amin sa kabila ng aming mga pagkakaiba. Isang kaloob na nagiging daan upang kami ay magdamayan, magmahalan at magkaisa sa isang layunin, at ang iyong mapagbigay luwalhati ay para lamang sa iyo. Maraming salamat din, Panginoon, sa pagkakataong kami nagtitipon bilang magkakapatid sa pananampalataya, sa aming pamilya at sa aming pamayanan. Salamat sa mga araw na kami nagtutulungan, nagtitiis at nagbabahaginan ng pasanin. Sa bawat ngiti, sa bawat tulong at sa bawat kamay na nakahandang umalalay, naroroon ka. At ipinapadama mo na ang pagkakaisa ay biyayang nagmumula sa iyo. Hindi namin ito kayang likhain sa sarili naming kakayahan, kundi ito'y bunga ng iyong habag at paggabay. Kaya't kami lubos na nagpapasalamat, O Diyos, sa lahat ng ito,
Ngunit Ama, sa kabila ng biyaya ng pagkakaisa, kinikilala namin na kami ay madalas na nagkukulang. Marami sa amin ang naaakit ng sariling interes at may mga oras na inuuna ang pansariling hangarin kaysa sa ikabubuti ng nakararami. May mga sandali rin na nagiging dahilan kami ng hidwaan, tampuhan at pagkakawatak-watak dahil sa inggit, pride at kakulangan ng pangunawa. Kaya't buong kababaang loob kaming humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa mga oras na pinapabayaan naming lumamig ang aming pagmamahalan at sa mga sandaling naging sarado ang aming puso sa pangangailangan ng aming kapwa. Linisin mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng damdaming nagiging hadlang sa pagkakaisa, galit, sama ng loob, yabang at pagkamakasarili. Panginoon naming mapagpala, dalangin naming ang iyong paggabay at pag-akay sa bawat isa upang tunay naming maisabuhay ang pagkakaisa. Turuan mo kaming makinig at umunawa, hindi lamang magsalita. Turuan mo kaming magpakumbaba at magbigay, hindi lamang maghanap ng aming makakamtan. Turuan mo kaming magpatawad at magbukas ng puso, hindi lamang magtanim ng sama ng loob. Alam naming ang pagkakaisa ay hindi bunga ng salita lamang, kundi ng gawa, pagsasabuhay ng iyong kalooban. Kaya't hinihiling namin na ikaw ang maging sentro ng aming samahan sa pamilya, sa simbahan, sa aming mga kaibigan at sa pamayanan. Hinihiling din po namin, Ama, na ikaw ang gumabay sa mga pinuno ng aming tahanan, ng aming bayan at ng aming pamayanan. Bigyan mo sila ng karunungan at puso na naghahangad ng kabutihan para sa lahat. Naway hindi sila maging sanhi ng pagkakawatak-watak, kundi maging tunay na huwaran ng pagkakaisa. Palakasin mo po sila sa oras ng tukso, patatagin sa oras ng kahirapan, at ipaalala sa kanila na ang kanilang tungkulin ay maglingkod at hindi maghari. Naway sa kanilang pamumuno, makita namin ang larawan ng iyong pag-ibig. Isang pag-ibig na nagbubuklod at hindi naghihiwalay. O Diyos, sa oras na ito, inihahayag din namin ang aming kabuuang pagtitiwala sa iyo. Naniniwala kami na sa kabila ng aming mga kahinaan, ang iyong espiritu ang magpapanatili ng kaisahan sa aming mga puso. Batid naming hindi laging madali ang magkaisa, maraming pagsubok, maraming tukso, at maraming bagay ang naghahati-hati sa amin. Ngunit alam naming walang imposible kung ikaw ang aming magiging lakas. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming buong pag-asa, sapagkat ikaw ang tunay na bukal ng pagkakaisa. Ikaw ang aliw at ilaw na nagtuturo ng tamang landas, ang haligi na nagpapalakas sa amin, at ang tagapamagitan na nagbubuklod sa lahat ng puso. Panginoon, sa bandang huli, nais naming ang aming pagkakaisa ay maging sanhi at salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway makita ng mga tao sa aming samahan ang tunay na larawan ng iyong presensya. Isang komunidad na nagmamahalan, nagdadamayan at nagkakaisa sa iisang layunin. Huwag mo pong hayaang kami maging kasangkapan ng pagkakawatak-watak, kundi maging instrumento ng pagkakasundo, pag-ibig at pagkakaunawaan. Sa bawat galaw ng aming buhay, sa bawat desisyong aming gagawin, at sa bawat ugnayang aming bubuuin, ikaw lamang ang maging sentro at batayan. Aming Ama, tanggapin mo po ang lahat ng aming pasasalamat.
ang aming taus-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Naway ang pagkakaisa na aming ninanais ay manatili sa aming puso at maging gabay ng aming mga hakbang. Sa iyo po ang karangalan, ang kapurihan at ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.